Okay. Happy Sunday gihapon na aton mga online viewers. Daw happy Sunday bugto sing dawanan nimo sapit bugto. Happy Sunday. Haton gihap mga online viewers. Happy Sunday ha iyong atanan. Hindaw para may engagement naton mga online viewers. Pag-comment daw kamo yan na aton live. Pag-comment kamo in Happy Sunday mga kabugtuan. Amen. Nakita ko kanina live daw, nagkikita live yan ha. Grabe kalalaksin panahon ano mga kabugtuan, February na dayon. So kumusta man? Kumusta man kita? Naset na ba ang aton live didahan January? Naset na or kuha, nisi-set up pala. Ano ba kung na February pala magtitikang? I hope so ano mga kabugtuan. I hope so nga at least medyo nakakuan na kita, naka-take off na kitahan month of January. Ay no mga bugto na it is very known ha aton nga ang month of February ko no is being celebrated in world as the month of love. Pero bugto I know na we practice love every single day aton mga kinabuhi. Diba? Para aton every day is love day. Pero today bugto that's something that what we will be talking about. We'll be talking about love. Kasi bugto in this world, mga kabugtuan, dadamon klase yan love. Damon klase yan pagigugma. But today, we will be talking about the love of God for us. Excited ba kamo iton? Amen. Love of God, anay kita. Ayaw anay kita pagpaiba. You know what, mga bugto? Before that, may dani ako i-share iyo nga true to life story in here. Last year, usa mga answered prayer na na-experience ko or ginpa-experience ni Lord akon is may ada ako usa nga umangkon nga ini nga akon umangkon never ini namon hiya nakapiling since ginanak hiya. So never talaga hiya namon nakaupod. Kasi di dan time naging boborod hiya, nagbulagan aniya mama patin akong kuya nagbulag. So di dan ginanak hiya, wara hiya ipakilala ha akon kuya and even na amon. So, kay iya nga panahon, wala talaga hiya namon makaupod. Takay kami, being a big family, dadamo kasi kami. So, kardamo na kumangkon, mga sobrang na dosena. Wala ko kumangkon. Hiya, usala talaga ito yung never namon nakaupod. Pero, all of us in the family, maaram kami nga, may da kami umangkon. Maaram kami nga, may anamong kuya, may anak. Ngan, by the way, shout out akong kuya, bagay nagkikita yan ha. Mahoram lani ako ni mo life story. Nagkikita kasi teradanay. So, maaram kami na may umangkon kami. Maaram kami kung di niya na okay. Maaram kami kung piranan iya edad. Pero diri hiya connected haamon. Ngan, sure talaga kami nga umangkon niya namon. Ako sure talaga ako nga umangkon ko iya. Kasi aside lahat mga reliable nga mga bases, kanawong ko talaga iya. Kanawong ko iya. As in, kanawong ko talaga iya. Inchik. Wow, inchik talagang ginuna. Diri pwede maitom anay. Diri walitaw, kunya good tiniya matagiya. Ay ano ba? Tapos kuan luwat iya bugto. Maitom gyapia. Oo. Kuan diri ka dura kunya maitom pero di ka dura bagat sugad akon lang bagan. Maitom pero bagang kaya pa. Kaya pa madarat or storya. Or kaya pa madarat injection. So maitom gyapon niya tapos inchik luwat iya. Tapos honestly, ito nga bata kasi nakakatapo ko na tiya even before kan iya lola iba nga side. Tahirani man laya amon. Nalakat nga niya ako, nakikitang ko talaga ito ya kaupo niya baby. Patos nakikitang ko talaga na ako younger self. Nakikitang ko na ako, bagon ako man itong bata pa ako naglinakat. Uli daw. Pauli. O balita, nakikuhan ko talaga ya, kanawong ko talaga ya. Tapos funny pa mga bugto. Didahan nag-graduate ya, grade 6 siya. Hablis man niya nag-graduate. Honor student man yan, nakadedi dan front. Nagpipinamati hiya, deriya na, wariya sa rabutan, nga ang nagiyinakan na front na nag-speak, is tito niya. Kasi at that time nga nag-graduate hiya, akong guest speaker on graduation. So bagan, di dan after nan, nagkakawan na kami, nakuha niya ba, na-amaze ba yung ikaw nga yan kung nato na mong kuhan. Sagat ba ito? So bagat, small world na talaga. Pero ya wariya idea, direct niya kilala. Ako kilala ko na hiya. So nakikitang ko niya, tapos, himama kay nakadatihan, nag-speak ako dito ko na graduation. For the picture, himama, biskan wala pa magpakilala. Nasa siya kang bata,
Hinuto mo nagpicture akon. Kasi aram namon nga hiya talaga is party na namon family. So, to cut the long story short, ano mga kabugtuan, an akon kuya, nakauli hiya di summer, like after the pandemic. Nakauli hiya di summer. So, nagkamay-ada hiya opportunity to search. Wow, search talaga, pageant. To look, di ba, iya anak, to look after, ito nga, lost niya nga son. Nawara, dirigad lost, pero lost in the family. So, nagkamay dahiya opportunity. Especially so, siguro, kuya, somehow, naglulong na hiya, kaya ang bata like mga 13 years old na. So, imagine for 13 years, wari talaga hiya naman na, wari pakilala. So, one time, akong kuya kay nag-uyag matiya basketball, lakat tiya plaza, covered court. May dahil nakita na group of boys nga nag-uuyagan basketball. Pagkita niya, uy, baga siya naman yun eh. Baga inanawan niya, ba't siya na ko na yun. So, anyaging buhat, gindap ito niya. Yung pakianan niya, tuy, taga-diin ka. Taga-dito ko na ako sa gadining. Okay, check. Hinunin mo nanay. Ako ko na nanay, hikuan. Hala, siya na good man, check. Tapos, tika nga to, pero minay kuya nakadto ako na plaza, pero minay pagkikita niya, uy, ato nat, nag-uyag na luwat, dadawap niya. Uy, toy, ano man, ikaw dati mag-uyag, nag-snack ka na. Iya, palit dito, adi pan-snack, tatagan niya. Tapos nasa ring lang bata, iya, salamat kuya. Nasa ring la iya. Diri walita, nasa ring la iya. Tapos, hey kuya, grabe niya napipil. Tagang ko ko. Nag-chat ko mong group chat. Gintagang ko no pan-snack kanina, karawat. Salamat ko no kuya, mapasalamat iya. Tapos, other days na luwat, balik na luwat ni kuya. Ano man, maging gagamit ka nga sapatos. Nasa rin akong kuya. Kanya ni ko, no, Roba na. Sige ko, tatagang ko ikaw sapatos. Ang sapatos ni kuya na pang basketball, ginhatag niya nga ito, iya. Tapos, grabe, pasalamat ang bata. Nagpipinasalamat niya. Salamat, kuya. Kuya niya, tawag ga iya. Not knowing nga, amo na nga ito iya, papa. Diba? So, wari talaga hiya idea. Pero, I know, somehow, nag-wonder na gadadan bata, di ba? Kaya wari man ito na. Kaya ano ako, adinak mga kauyag, kaya ano na rin tatagang panisnak. Di ba? So, asyeton. So, pag nag-uuyag nga niluwat ito nga bata, like pag may mga kanya basketball, ang ipipinicturan niya na kuya. Tapos sinindiya among group chat. Adiwang ko no, siya ko na akong kuno anak. So, kasi akong kuya, waraya iba na anak. As in, waraya lot anak yan. Waraya pahiyalot asawa. Waraya na kasi yan nag-asawa, tikangadto, mga nangyari. So, asyeton. Sinend niya hamong group chat. One time, Pasko adto, ini nga bata, inupudian iya mga kasangkayan, pamasko, naninibot hera. Nagkataon na pag-agi niya didan hira niya amon, anak kuya nagtatambay di dagawas, pati niya mga kasangkayan. Nini akong kuya, magkita niya, uy, adi na liwat. Ano to kuan? Nagpinakita. Balita, uy, adi nakita niya, no? Tapos maaram ka mabugto, gindaran niya habalay. Tapos siyempre, Pasko, mga alas 8 pala na to, siyempre mga burlogs kita ito, kay mga peraw kita ito, paagas life. Pausa akong nagtatawagan akong kuya. Sot, nakatawarog pa ako. Imama nagmamata na dad. Adi ko ni kuan. Suga din mention niyan ngaran. No, hino ito. Wari man ako pinanganak nga suga dito ngaran. Wari man ako kilala nga suga dito ngaran. Hino daw ulit. Tapos, nakuha pa ako. Pukaw ako. Pero pala ka oras nakaturog. May dapa ako niyan kuan. Lakad. Doon malita. Paggawas ko, pagkita ko, hug. Der malita. Pagkita ko, hala, nakitaan ko talaga nagsarili, bagan ako maninig. As in talaga, baga talagan ako. Tapos, di na ako na narealize, hala, baga na siya siya nagod kayo, nakikita naman na picture, di ba? Hala, di na sulod ang balay. Kuha na mong ginikinuan, di ba? Tapos, siya to, grabe ng pag-entertain, yung pakaon namon, yung kuhan namon, gin-entertain na, yung pamaskuhan namon. Pero, ang funny dito kay mama. Sarang man ni mama. Ansyainin mo, papa. Basta kahumang pag-ulim bata, nasa rin mo na kan mama. Di ba mga palabas? Tapos mo na ako, hala mama, kaya ano ginyakan mo nga siya ito niya papa? Kaya siya man talaga. Anay, ang bata bagay, hindi ready emotionally, di ba? May dahito bagay, asya, papa ko ngayon na to. Ito ba ng mga palabas, di ba? Ikaw ba, asyanit imo papa? Mauntagin, alaw mo lang nga, ma-discover. Dari balita. As in, baga talaga yan, MMK. Talaga. Pero siya talaga ito na concerned. Kaya di ba may dito mga palabas na ang bata bagayaran na may something na nangyayari. Kay, they were not ready, di na receive ni Ranyus nga. Kuhan nga yan. Pero at the beginning, maaram talaga yan nga, iban iya papa ha, ginaasawan iya mama.
Marami. Kung lalwatiya, searching lalwatiya. Mabiling-biling ay lang ay nira. So, asyaton. So, asyaton mga bugto, tika nga ito nga Pasko, every time may occasion kami, kasi siyempre nakuha naman gincha-chat namon, papakadi na, pakadi may birthday didi, sa dito, kaon didi. Kada occasion kada occasion. Tapos, sakto mga bugto, last year, umuli na mga kabugtuan. Pag uli nira, nagbaranding kami. Ama doon first time nga nakaupod niyan the rest of the family at that time. So, as in mga kabugtuan, nagbaranding kami, tapos nakaupod niya ang akon bugos na family. Yan. Nagbaranding kami ako. Hi man niya dida. Adi man niya. Found net niya dida pero medyo nalolost lang ka ng piso. Kaya tuloy dito. Kung pa kasi tiya dida, medyo low-key pa ito hiya. Low-key pa tiya dida ba? Kung la demure leto ya dida kay. First time niya makaupod tanan, ang akon family. You know what mga bugto, ini nga moment, grabe ang kalipay namon as a family. Anakon mga ate, gintagan niya cellphone para may panggamit niya iyakuan. Sugod pa ito na level ang kalipay. As in, grabe namon kalipay nga tanan, ang pag-welcome maiya, and all. Makalilipay manggod talaga ng mga kabugtuan. Di ba? It feeling mga bugto na may nawawara ka nga bagay. Bagay pala nga ni, di ba? Sa peto tao, di ba? Di ba? Makalilipay manggod, di ba? Labi na kung maihan nga panahon. Ngagin bibiniling mo, tos nabilngan mo na. Di ba? Makalilipay. So, grabe bugto namon kalipay. Finally, yan na, perminati yan na kadabalay, perminati yan. Tapos, nagtikang ito, unti-unti, dan una, anya tawag ka na akong kuya, Papa, tapos may name pa, yan na, Papa nala. Ay, Mama naman, Lola na ito yung tawag na, siya na, Mama la, na same na the rest. Tapos ako, Tito, pero may ngaran, pero yan na, Tito nala. Diba? Sagad na ito levelan kuan. Nako-close na yung amon. Bukti may pakiana ko mo. Ikaw ba? Nawara ka na ba? Nawara ka na, bugto? Or tikawara pala? Magmamay mo this upper. Or nawawara kaya na? Tikawara pala. Or nagkakawara-wara? Or ginwiwinara? Adang puro wara, no? Or wawad-on ka pala? Dali mali ito mga bugto. Siguro, tanan kita. I know mga bugto, I believe, not only ni naakon umangkon, but tanan kita, may da kita lost moment experiences. Ha, aton mga kinabuhi. Ngan, usa nga magmamarka ha aton mga bugto. Times, nga nawara kita talaga, or nawawara kita, is times nga diri pa naton kilala ang Ginoo. Times nga diri pa naton kilala, hey Lord, those are the true lost moments sa aton mga kinabuhi. Pero bugto, yan nga adi nakita kan Lord. We are already lost and found. Diba? Pero, bugto, diri la kita lost and found. Kasi we will never be found before something else happens. There is something that has to take place first bago kita mabilngan. Before someone who is lost can be found. Ano tiya? It is love. Before ang lost ma-found, there has to be love first. Kasi you know what mga bugto? Kung lost and found la kita, may dabaya mga nawawara nga nabilngan unintentionally. Di ba may dito feeling dani mga dere mo nalugod yung bibiling na bibilngan mo? Di ba? Paano kung sugad ka la ito? Umagila hi Lord, di upod. Sugad ka la ba ito? No. So diri kita lost and found la. Bugto, diri ito sugad kung paano kita ni Lord ginbiling. Kaya ang pagbiling ni Lord aton intentional. Kasi ang gugma ni Lord intentional iton. God's love for us is intentional and so is finding us. Kaya bugto ikaw aadi kaya na. Diri ka ginsabit la. Diri ka ginkualanim, layon kalanim sangkay. Bugto, it was God's intention na mahingan ni kaya na. It was God's intention to let you feel kung gaano kaniya kay gugmaon. Because God is intentional to you. Amen? Kaya bugto, deri ka la lost and found. You are lost, loved, and found. And this is something that we will be talking about this morning. And our passage is in the book of Luke, chapter 15, verses 8 to 10.
So if you have your Bible with you, mga kabugtuan, printed man ito or digital, kuhaon natin mga Bible. Let's turn our pages into the book of Luke, chapter 15, verses 8 to 10. Ngan basahon naton. Or suppose a woman has 10 silver coins and loses one. Won't she light a lamp and sweep the entire house and search carefully until she finds it? And when she finds it, she will call in her friends and neighbors and say, "Rejoice with me, because I have found my lost coin." In the same way, there is joy in the presence of God's angels when even one sinner repents. May the Lord bless the reading of His Word. You know what, mga kabugtuan, ini nga chapter 15, nagtikang ini with Jesus being surrounded by the tax collectors and sinners. Papalibutan niya, kaya at that time, damo nagsinunod-sunod kan Jesus. Tapos, ini nga mga Pharisees, napoprovoke ra, nauurit ra kan Jesus tungod kay nagpipinakiupo diyan, nagpipinaki-associate yan, mga sinners. Kaya dano na kapag maharam nga ni sinner ka, tax collector ka, iiwasan ka dapat talaga. So, these religious leaders are upset or were upset that Jesus associates with those they consider unworthy. Mga unworthy ito, kaya inupdan ito ni Jesus. Ngan amo ito nag-prompt kan Jesus para maghatag iya in tulong nga parable. So, parabolan niya ginhatag, wara niya nag-explain. Tulong nga parable, an iya ginhatag. An siya inihira. Kuha na pixelated lang. Okay, so naton passage siya na bugto, adi kita didi. Okay? Didi kita bot nga, inihiya, aminin na unang gin-answer ni Lord, ini ni kaduwat sa dini katulo. Adi kita didi, the parable of the lost coin. You know what, mga bugto? Ini nga tutulo nga parable, it reveals two aspects of God's salvation. Di na natin mali-learn na it's salvation ni Lord, may ada duwang aspect. Una, may ada part ni Lord. Ang ikaduwa, may ada ka part. Kasi, ini nga first two parable, an may ginhimulay ni Didi an honor. An ship, waray ginhimo para bumalik. Waray ship nakarealize na, uy, nawawara na ako, mabalik na ako. Waray, diri. Ginbiling talaga ya. Same hand coin. Hand coin, waray ba ito buot. Ginbiling ira. Pero Didi bugto, an anak an nakarealize. Hiya talaga an bumalik. So, ibig sabihin bugto, kapag lost ito sa natao, may himuon ni Lord pag reach out. Pero you have a response to make. You have a decision to make. Wari ka nga ni himuon, diri ka marirestore. Lost ka lagi hap. So, that's the truth about God's salvation. So, ano kaya mga bugto ang nangyari? Hininga, ikaduwa nga parable na gin-response ni Lord. Hito nga mga Pharisees. Bugto, based han aton passage yan na, may ada tulong nga reason. Kung kay at that time when we were lost, God showed His love and found us. Ngayon, una itong rason bugto is, when we were lost, God showed His love and found us, helping us realize our value. Gusto ni Lord iparealize sa aton ang aton value. Gusto ni Lord yakno na imo nga valuable ka. You are not a product only. Hani mo experiences. Sometimes kasi madali lang natin ma-judge at sarili. Especially may very good maupay na mga brought up or background and family nga, siya talaga ini kung gipaghimo ako ni Lord, sugad la ini, broken na akong family, or pobre kami, or whatever. Bugto, no. You are valuable. Didakan, Lord. Regardless, hani mo situation. Ba? Mayakan? Suppose a woman has 10 silver coins and loses one. Won't she light a lamp and sweep the entire house and search carefully until she finds it? Bugto, ang una naging gamit ni Lord is a woman. Didahan first na parable, nagtikang hi Lord, nga iya gingamit is a shepherd. Diba? A parable of the lost sheep. Shepherd dito iya una naging gamit. Ngan, maaram baka mabugto nga ang shepherd, direct hiya respected nga profession, hano na nga panahon. Ngan, ang iya follow-up is a woman. Kawanan shepherd is a woman, which similarly,
was not also rightly respected hanuna nga panahon. Because hanuna nga panahon bugto, male-dominated and culture dan una. Nganan mga shepherds are considered to be unclean. Asyeton dan una. So, very low talaga ang kan Lord mga gingamit. Mga low profile. Kaya bugto, kung kanina, di ba, nauurit na agidaan ng mga Pharisee, kay Jesus nakikiupo diha mga sinners, how much more yan na, nga ginpapa-place ni Lord ang era mga shoes, hindi nga mga low profile ng mga tao, di ba? Oh, sige, nag-answer. Diba, nauurit na ragidaan, nag-answer. Sige, i-place niyo yung sarili, hindi nga kuwan. Mas duruin yan at kaurit ng mga Pharisee. Di ba? Siguro nangingigting na yun era mga talinga. Ano ko din at purpose hindi nga kuwan? Hindi nga rabay, di ba? So nangingigting na gud adatera. God wanted them to put themselves in the shoes of a shepherd and a woman. You know what mga bugto? God just want us to realize here that no matter our social standing, no matter where we came from, all of us matters to Him. Nagmamatter kita nga tanan kan Lord. God sees us valuable. Importante ka. Importante ako. Importante dida kan Lord. Biskan ano pa naton gintikangan. Biskan ano pa naton background. Ngan biskan ano pa man anaton mga nahimo. You know what mga bugto? Haaton kinabuhi. Diri kita permi magiging mahalaga ha ibang mga tao. Ongo diton. Diri kita permi magiging mahalaga ha aton pamilya. Diri kita permi magiging mahalaga ha aton mga sangkay. Depende lang kung may kailangan nira. Di ba? Diri kita permi magiging mahalaga ha aton trabaho. Pero bugto, pag umabot man ang time nga ma-feel mo, nga wari nagpapahalaga ha imo, always remember, nga ang pagpapahalaga ni Lord ha imo, dire ito nagbabago. There is always a God above who sees you valuable. So, even yan na, kung nafe-feel mo yan na nga, you are treated less important, wari yan na nagpapahalaga ha imo, you are unseen. Nanumduman ka lang kung may kailangan ng mga tao around you. Bugto, always remember, ipapahalagahan ka ni Lord. Nakikita ka ni Lord. God considers you. Bugto, you know what? Sugad ka ka-importante. Hini nga nawawara nga coin. Sugad ka ka-importante. Dira ko nasa ring nga ansya ka ito nga coin. Ang kinyaya kang kusugad ka ka-importante, hini nga nawawara nga coin. Ang pakianay na bugto, Kuya, gaano ba ito ka-importante nga coin? Di ba? Kailangan natin nag-dig deeper. Gaano ba ito ka-importante? Kaya may siyam pa man. Pwede man dir na na't bilngon. Pero lan nawara, 10%. Di ba? 10%, 1 out of 10. Pero yun at mga bugto, unship nga ni. Di ba nga 1%? 100 ngan usa. Di ba ginbiling? How much more nga mas darada ko niya ratio? Di ba? Usahan na pulo la. So, makikita natin na it's much more important. Ngan, kaya no, nayangan talaga Jesus nga. Diba? Makikita natin na, diri ba yung maglalaitan lang, magsisweep, and carefully search until she finds it? Ibig sabihin, bugto, sugad talaga ka-importante ang pagbiling hininga coin. So, what is all about hininga coin? You know what mga bugtuhan, unang nga panahon, when a Jewish girl is married, she began to wear a headband. Kumbaga yan ha atong panahon, di ba? Pag married nga ni tao, may dahiya, finger. May dahiya, tawag ito, of ring, di ba? May ring yan, dahiya finger. Uringan mga finger. May dahiya ring, di ba? Dan una, para mabaruan nga, married ka na, may ada ka headband. Wow! May mga headband yan at pakihubuan ay kung dere pa married. May da ka headband. Pero bukto itong headband, that is a headband of 10 silver coins. Yeah. Headband of 10 silver coins ito, yeah. Ngan magsisignify ito that you are already a wife. Ngan it was the Jewish version of our modern wedding ring. Kung nahaaton yan na. Di ba? Na-send in picture. Ngan, you know what mga bugto? Losing one would be a calamity for her. Losing a certain coin, one coin, calamity ito para babae. In fact, some scholars state nga, ang loshan coin was considered an indication of unfaithfulness sa husband. Sanglit,
Mamamarot talagang babae. Malilisang talaga yung pamiling. Kasi kapag kulang ito, meaning na unfaithful ka kay husband. Or may ginhimo ka nga malain. These are some of the reasons why this woman is in panic mode. Again, to lose one of the coins would be to ruin the necklace and embarrass the woman. Kailangan warit di da mawara. So, una, kung bago ka nga kasal, higta talaga at maupay. Diba? Kailangan warit di da lost thread. Ipa-wielding talaga ito kada kuan para para diri ka maging unfaithful. You know, bugto, in this story, sugad kay ito ka-valuable nga usa nga coin. Ito nga uusa nga coin nga nawawara, sugad kay ito ka-valuable. Kailangan ka mabilngan. Diri la kun karuyagon ka la bilngon, but kailangan ka talaga bilngon. Ngan sugad kita ito kung paano ginbiling ni Lord. Gusto ni Lord iparealize sa aton mga bugto. Yan na, nga adlaw. Kung gaano kita niya, ginva-value. Kung gaano kita ka-valuable iya. Kaya bugto, do not forget to thank the Lord and adlaw-adlaw. Nga nangyayari ha imo kinabuhi. Ang ginihimo ni Lord ha imo. Para la ipa-feel nga valuable ka talaga. Thank God for waking you up every day. Diba? Nga nagmamata pa kita. May ginkakaon ka, may ginuokyan ka, may ginsusulot ka, may da kita trabaho. Ba, it's God's way to show us na ginva-value kita niya. Nakaka-eskwela kita, nakakapasar kita. Diba? Karadamang ginihimo ni Lord. And thank you kan Lord na may pamilya kami, nag-aaruga mo, diba? Thank God na adi kita yan na. We have the privilege to serve Him. Nakakasimba kita, diba? Nakakagkanta kita dida kan Lord. Thank God na ginpili ka niya. Diba? Thank God na ginpili kita ni Lord because we are given the privilege to serve Him. Diri tanan nga tao, may pribileheyo nga mag-serve kan Lord. And thank the Lord that we survive every day. Kada adlaw na survive kita, it's because of the Lord. It's because ginva-value ka ni Lord. Bugto nagpapasalamat ba kita ito kan Lord? Hala diri. Nagpapasalamat ba kita bugto? Amen. Dapat la. Bugto, dapat magpasalamat kita. Those are just simple things, di ba? Kung iisipon natin, they appear to be simple. But I hope, bugto, that you acknowledge these things as something na proof na ginba-value ka talaga ni Lord. Because He loves you. Love na love kita ni Lord. Bugto, hinodi din may mga panyo. Ay, hindi ako panyo, ginkuha ko lang dito balay, ambot yung kanay ini. May panyo, di ba panyo? Di ba panyo, ginagamit natin pag pahid ang balhas, di ba? Or mga impurities in ourselves. Impurity can self, di ba? Bugto, kapag ang panyo ba, nagiging, di ba pahid natin balhas, mabalhas na, nagiging mabaho na, ginlalabog tabahiya. Diba? Depende ko ng baho. Di ba diri? Usually, ginkukuhan talahiya, gin-recycle. Gin-restore talahiya. Kung ang panyo ba, mabalhas na nga mabaho na, nag-iiba ba niya owner? Di ba diri? Or ang panyo, balhas na, baho na, nag-iiba ba niyo pagkita iya? Ini yung panyo, ulunan na. Taklap na yun eh. Di ba diri? Panyo lagyap hiya. Diri nag-iiba ang pagkitamuhan worth ito. Panyo lagyap ito hiya. You know what mga bugto? Ang panyo, kapag mahugaw na hiya or mabaho na, diri nag-change an owner. Ikaw lagyap an owner. The same is true aton mga kinabuhi. An aton value kan Lord bugto. Diri ito nagbabago. Naguhugaw la kita. Pero, di rin nagbabago kung anong pagkita ni Lord aton. Kita lagyap ini. Love lagyap kita ni Lord. Hiya lagyap ang aton owner. Pero bugto, paresan panyo, para maging malimpyo otro, lalabhan. Kita gyap bugto. Kapag mahugaw na kita, kapag lost na kita, mahugaw na, allow the Lord bugto. Ngalabhan ka. Kailangan bugto kurukusan. Di rin nga ni madara kurukuso, kailangan iglapdos-lapdos. Para matanggalan hugaw kung kailangan suga dito bugto. Kasi we will never be restored without us allowing God na limpyuhan kita. It will never happen.
Bugto, hino diding gusto ko rokosan. Mapakarokoso ko ikaw dito sa mga laundry shop. Diri balita ungod bugto. God still the owner han aton mga kinabuhi. But we should allow God nga limpyuhan kita. Again, bugto, when God loved us, it was intentional. Intention talaga ito ni Lord nga higugmaon kita. Waray kita iglove ni Lord tungod lang kay makaluluoy kita, boringot na kita. Na akong anak, nanduduas naman ini, iglalab ko na daw la. Na akong anak, wagan usa na lang alangawan ti perma, bagan. Ilalab ko na daw la ini. Dito sugad bugto. Bugto, when God loved you, it was His intention to love you. Intention talaga to ni Lord nga i-love ka. Why? Because He is really a loving God. Nature talaga ito ni Lord nga maghigugma. Kaya bugto, biskan lang nanduduas na no pressure. Don't get discouraged. Huna-huna may naghihigugmai mo. Biskan buringot na, may naghihigugmai mo. Biskan waraging kakaon, bugto may naghihigugmai mo. Ha? Biskan nagkakakore-kore ng kinabuhi, wari pambayad tuition, bugto may naghihigugmai mo. Biskan gimbayaan ka, bugto may naghihigugmai mo. The Lord is our first love. Hiya talagang pinakauna nga mag-accept ta mo for who you are. No matter what you've done, and no matter kung hino ka. Love na love ka lagihap ni Lord. Amen? Pero bugto, adi ang challenge. Ini nga gugma, naging paabat ni Lord aton. Diri la ini para aton. Para ini nga hangatanan. Para ini ay mo pamilya, para ini ay mama, ay papa, ay mo kabugtuan, para luwat ini ay mo mga classmates, para gyap ini ay mo mga katrabaho. Diri la ini para aton. Kung giniisip mo na para la ini ay mo, nagkakamali ka. Para ini, bugtuhan mga tao aton komunidad, ha mga tao around us. That is God's greatest commission. Ngan, you know what, bugto? Gusto ni Lord maging part ka hito nga misyon. Anak pa kiana yan na, willing ka ba? Matugot ka ba bugto nga ikaw la nakakaabatan gugma nga gimpaabat ni Lord? Matugot ka ba ni mo pamilya di ra nakakaabat kung gaano ka nalilipay, gaano ka malipayon? Biskan waray-warayan malipayon ka. Matugot ka ba nga sugad? Matugot dere. Natugot ka ba bugto dere? Pero willing ka ba magpagamit kan Lord? Willing ba? Wow, kurang na mga 75. Willing ba kita bugto? Amen. Kasi bugto kung diri kita willing, diri kita ma-proceed. Diri kita ma-proceed na natin next na mga erstoryahan. Praise God, willing ka mo tanan. Bugto, since we are all willing to take part of God's mission, ano ang kailangan naton buhaton? Bugto, according to our passage today, in order to win the lost, na willing naman kita tanan, di ba? So, may part kita, bugto. Malain kasi kung tubtubla ato ng gugma ni Lord. Kita lang magkikarigta langit. Kita lagapin eh. So, mapigadyabit daroda mo kay, the more the merrier. So, anon aton kailangan ni moon bugto? Kay gagamiton kita ni Lord na ig-flow ini nga iyalab nga to ay ba na tao. Bugto, according to our passage, nasa ring didi, that we need to light a lamp. Bugto, ang mga houses ang unang nga panahon, usually magserom. Yung nakikita ang tama nito mga palabas liwat. Kasi nira bagan nira mga balidan una, bagan mga tuna, nira kuan. So yan na may papintar na kita, may pa-flooring. Dan una tuna la ito iya, di ba? Nira mga balidan una. So maserom talaga iya. Therefore, kung gusto han woman mabilngan ng coin, there is a need for her to light a lamp. Di ba? Para mabilngan niya, kailangan palightan niya. Bugto, in the same way, the lost people are also living in the darkness. So, they need a light. Kailangan nila bugto ang light. Ang mga tao bugto nga waray Ginoo, they are living in spiritual darkness. Ngan kinahanglan nila light, spiritual light. Kaya ano na lang niya kan ni Lord aton bugto?
Let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Bugto, if you want to win your family, if you want to win your friends, if you want to win your workmates, your classmates, you must be a light in their dark life. Kailangan ikaw maging light ka, Ira. And what it means to be a light, mga kabugtuan. Bugto, you have to be different from the rest. Kailangan maging kakaiba ka. Kasi, di ba, kapag maserum, mapapansin ka, like example, parungon tayo na tanan na light. Mapapansin ka la kung may mag-example, mag-abri ako tak cellphone. Mapapansin talaga ya, di ba, kung darken din na akuan. Mapapansin ka la kung kakaiba ka. Kung natira dark, ikaw ang light. Kung nirad to light, ikaw ang dark. Concept lahan pagkakaiba, pero nas direct na yan, bay, magbalik ta, di ko na yung dark. At yan mo ginuwi na naadaha light. What my point is, you have to be different. You know what, mga bugto, nanumdum ako na akong ate. Hindi nga akong ate, niya naging asawa yan na. Restorya kami, ano. Pakiana ko iya, uy, paano man ka mo nagkakilala ni mo asawa? So, yun. Tinawa kami kay, nagtikang ko na ito iya asawa yan na. Ako kasi ate before, nagtatrabaho ya SM. Tapos, ada hiya mga cellphonean. One time ko no, may na ko no nagkaabot, mga trainee ko no, mga trainees, mga kanan Navy, mga trainees. Tapos, na akong ate, damo ko no nag-aro ya number. Oh, say, mahusis ka sis. Diba? Kaya mga nag-aro ko no number iya, tapos ako ate kay borobutan man lang ito iya. Tapos pagkagabi na ko no, yung mga nagtitext na ko no iya. Hi po. Reply ko na ako natin. Hino po ini? Ay, umaro nga yan ko nito na, umaro nga yan ko nini number imo kanina. Anhino po dito kay damo kasi. Wow! Husay! Andala ko, nagkikita yan na ate. Mahusay ka ti. Anhino ko no dito kay, may dapa kasi ko no ibang umaro number. An nakabusag ko no. Ate, naguna ko na. Puro manira nakabusag. Sorry, reply na lote ya. Awan, hino pa dito kay nagpakabusag man kamutanan. Kaya ba, na-trainis nga nira. Nasa rin nga lote ya. Ay, ankuan po, kalbo po. Puro manira kalbo. Nira talaga yung na-identify ng ate kay tanan nira pa priyas. You know what, mga bugto, ano? Sometimes, it is really hard to win someone kapag diri yan naiibahan the rest. Di ba? Para sa to, diri talaga niya mapipili, kay papriyas ban layra. The same is true aton mga kinabuhi bugto. Aton mga kinabuhi, diri mo mawiwin tim classmate, imo pamilya, imo sangkay, kung itim batasan parehasan magrahot na batasan dito ako ang kalibutan. Kung dawi ka manyakan, parehas la iba. Kung dawi ka mag-respond ng problema, parehas la iba. Kung diri ka naiiba, diri mo talaga itara mawiwin. You have to be different kay may Ginoo ka. You have to be a light to them. You know what, mga bugto, ako, honestly, usa nga rason kung kay ano ako umatin Bible study yan, gini-invite pala ako high school ako. Kasi ini talaga nga nag-invite ta akon. Before tiya nag-invite akon, damo naman nag-invite ta akon. Pero ya talaga, there is something kakaiba about ta iya. Anak ko na to classmate, Havela. Kasi, aside lang nga, academically achiever hiya, buutan niya, there is really something nakakaiba about tayo. Ito nga to the point na, matapod-tapod ba hiya? Bagan nakuha niya nak-trust. Tapos umatin daw. Kaya di talaga mahilig umatin, mga Bible thing. Di ko ito gusto before. Ako ang tawadan una nga bagat, diri ako kay sugat-sugat din. Pero hiya, bagat nakuha niya nak-trust, bagan matapod-tapod diya. So umupod ako. Maupay nala umupod ako. Kaya kunwari, direct magiging Christian. Mo pinala na may na-meet ako na tao nga, bagat someone nakakaiba hiya. Kasi, it led me na masave ako, na makilala ko, Lord. You know what, bugto? Ayaw pag-expect. Nga ito nga mo gini-invite, maupo da mo. Hanggat diri ka nira nakikita nga tapuran. Di ba? Ay, makabudaw ko ito, yangani. So, God ba ito na sense? That's why may talaga kita dapat himuna aton mga kalugaringon. Di ba? Bugto, you need to light your lamp. Lagahin na ito. Ayaw pagtugot na permi kalaparong. Ayaw pagtugot, bugto na permi lamasirom. Di ba? Ako na di talaga natugot na permi lakma itom. Sanglit,
Mapili ko na kung dala din mga sabon niya na lighten up. Diri balita, joke lang bugto. Diri balita bugto, kidding aside, ayaw pagtugot na permi kalaparong. Bugto na sa ring Lord, light your lamp. Lagahin na ito yan na. Willing ka ba lagahan ito bugto? Amen, bugto kailangan. Because God wants to use you. Nga ano pa bugto? Sumiringanin kita bugto nga, be a light, it means you have to be a blessing. Diri ka ang gintitikangan ng saramok. Kuan, nagsaramok dito opisina kay ano, nagwinala man at kuan. Pulano, di ba Christian ito iya? Yung kuan dahil, point out dahil ng mga faith. Bugto, you have to be a blessing. Kung gusto mo ma-win team family, be a blessing to them. Diri ko nagiging rason nga, ani mo mama na, haggard pag ginulat tayo mo, kaya nauli ka katot nga ng kaagahon. Di ba? Ay, dere a blessing, bugto. Or there must be a proper communication. Ayaw pag inawayan ng papa, ay pag inawayan ng mama, ng ate, inaway mo, paano tara mawiwin? Dere ka nagiging blessing. You have to be a blessing, bugto. Bugto, imo sangkay, kung gusto mo ito mawin, imo katrabaho, gusto mo mawin, ayaw pagliniba ka. Kaya dere tayo mawiwin. You have to be a blessing. Bugto, I tell you, it will never be easy to do that. Very madali mag-win. But, in order for us to be able to do that, we just have to stay connected as source and light. And that is the Lord. Stay connected to the Lord. Have your journal, have your prayer. Continue to pray for them. Devote yourself to the Lord. Pag-devotion, di ba? Attend service, pamati preaching. You need to be always connected. Dida kan Lord. Asya ton una bugto. Kung willing kita gamiton ni Lord to share and love ni Lord, una, kailangan maging light talaga kita. We need to be different from others, from the rest, and we need to be a blessing. Ano pa bugto? Ano pang gusto ni Lord? Para mabilgan tan mga lost. Sweep the entire house. Manlilimpyo kita. Han mga estudyante pa kita, hino didi ang natakas kapag sweeper hira. Okay, Thursday ang sweeper, mga plasabas, ang elementary, tapos tigdala nawawara, ay na plasabas, wala naman. May mga sugat na pinanuhubya kita kaya it takes energy and effort, tapos magutom na, guul ka na. May mga sugat dito, di ba? Na mga experiences. Yun at bugto, dan una, to sweep means maggamitin silhig. Kasi ang unang panahon, ang irasalog, tunala. Di relaton unang panahon, biskan niya na may dapaytan. Hino din naka-experience ang salog tuna. Ako naka-experience ako. Oh, di ba tunala? Ngan, mas challenging niya kay masirum. Di ba? May nga nahulog nga butang bagon. Makukuha ka talaga. Iispatan mo kay nakomoplage. Nakomoplage siya danay. Dan una mga bugto, based na akong experience, pag may ginbibiling nga ni kita nga nawawara, labi na akong importante. Halughug talaga ito't bahay, di ba? It balay, ay nadolak, nawawara nga kuan, karolotan ko na. Ano na nawawara nga sugad din, kailangan ko na gamitan. I remember, one time, tisulod na ako eskwelahan. Nawawara na wallet. Sa ako, agido, nawawara na wallet. Liniyong-liyong na ako balay. Tapos mama, napapansin na ako nira. Ano yung bibiniling? Sa ako mo, wallet nawawara. Malilate na ako. Biniling ko, sugad-sugad na ako ito. Sa nakuya, nagmamata pala hiya. Nabaraw yan, may nawawara ako. Bis ka nagmamata pala hiya, pamiling luhat hiya. Wow, grabe nira support. Pamiling luhat hiya, pamiling. Tapos malilate na talaga ako. Wari ka bibilngi. Umaro na lang para sa ikan, mama. Matagin na daw lang ako para sa survive ko na lang self dito eskwelahan. Ang pangkaon natin, allowance. Tapos pagsakay ko bugto, motor, nasugad ako ito, nagtitext. Bagat may dadi din nakuan, bagat may dadi din nabitay. Pagkita ko, nakadingay niya nakborsa. Ay, nako. Ang dami ito bugto na akong experience, nababayaan na cellphone, himama witness ito yan tanan. Bugto, same hand coin. Nawawara ko hiya tungod na akong carelessness. Same gihapon ito dida, hindi nga story. Di ba? Kailangan maglimpyo kita, maghalughug. It takes energy. You know what mga bugto? Winning lost
winning the lost, it needs energy. Diri ka leto na, may tara nga din na, okay, Christian ka na, ha? Tagang ko ikaw tag. Diri bugto, it takes a lot of energy. And another thing, bugto, to be clean is very important. Kailangan magkamayada kita clean heart, pure heart, ang aton intention pure. Purity matters in winning the lost. Importante ito niya. Bugto, adin akong advice. Do not win the lost just for the sake of numbers or record. Para lang may, kay para may cell group na ako. Sugad lang itong intention. Bugto, mga souls iton. You have to be pure in your intention. You have to need a pure intention to them. Ang dapat ano mo intention? Clean. Malimpyo. So do not invite them para lang magkamay dakala record or name. Have a pure intention of inviting them. Amen? And lastly, bugto, search carefully until. So meron kita bugto nga search, it means to give attention and priority. When we are winning the lost, bugto, direta tira mawiwin kon i-invite talera kon trip naton. Okay, yan na kasi, dire, boss naman. Diri bugto, you have to be really, give attention and prioritize them. Carefully means to diligently or thoroughly, intentionally, conscientiously, and word na until bugto gusto ko i-emphasize. Meaning, up to the point in time. Until, wari di na magyakan na, if she finds it. Diri if. Di ba? Diri kun mabilngan la. But, hasta good mabilngan. Until. Sugad ito't lost bugto. Sige, kun umaten, diri sugad. Sige, kun umupod, diri. Hasta good na umupod. Hasta good na mag-serve kan Lord. Amen? Ayaw kita pagkuhan nga. Sige na, kun ano la. Ayaw. Kailangan until. Amen. Up to the point in time nga umabot ito. Ayaw good pagsukui. Duro diretso. Amen? Diri kun mabilngan la. But, hasta mabilngan good. Ibig sabihin, bugto, walang sukuan ito. Walang sukuan. I know you have in your mind people na gusto mo makaupod mo, serving the Lord. Bugto, ayot pagsukui. Walang sukuan ito. Ang mga tao, bugto, na gindi-desire mo, ginpe-pray mo mga mawin, continue to be a blessing to them and continue to pray for them. You know what, mga bugto? Recently, na-amaze la ako. Kasi, looking back on how I started desiring to invite my family and share Christ with them, man mahinga dihira church, I really have to be a blessing and intentional. I know to myself na kailangan talaga maging blessing ako all the time. Maging meek ka, maging humble ka. Me being the breadwinner, kailangan humble la. Dere kailangan magmayor-mayor ka, kaya ikaw nagpo-provide. It's not something na gintot duha aton, di ba? In the Bible nga, even in aton mga leaders. And I really have to be a blessing and intentional. And after a decade, God has already granted my prayer nga makaupod ko himama di diha church. Ba? And kaupod ko na himama di diha church. And you know what, bugto, na-amaze lang ako recently. Kay, just like mga kasangkolop, me nga ni mama, we were already deciding na magpa-schedule ang Bible study habalay. Nga, we were planning, invite namon na akong auntie, akong mga umangko na may mga buot na, mga napapariwara. Asawa na kuya, asawa talaga na kuya. Kuya niya, ito asawang bahala. Nabalitaw, ang mga hino pwede ma-invite amon family. We were talking, mga kasangkolop lang na, kung saan pwede na schedule, like suga dito. And grabe ito, bugto. Maupay nila talaga, walang sukuan ito. Diba? Continue to pray. Continue lang ita. Mapasket kami ganda pastor, Bible study ng Ate Celine. Diba? Praise God, mga bugto, ka-amazing ni Lord. Bugto, until, if you find them. Until you find them. Until they are here. Until they serve the Lord. Until you see them serving God. Until you see them in this church. Walang sukuan ito. Amen? Amen. Bugto,
There is always a right time for everything. So kung may mga pray kaya na ng mga lost souls, just continue to pray for them. Just continue winning them until they are found. Nga dagod, nga mabil nga nira. And you know what, Bugto? The best way to win them is to let them experience the love of God. Ang love talaga ni Lord. Bugto, let us not expect that it is easy to win the lost. Diri magiging madali. It did not become easy for Jesus. Nga igwin kita, di ba? It takes the cross to realize it. So, diri talaga kita. Diri talaga magiging madali. So, sugad kita ito ka-valuable kan Lord Bugto, that it takes a cross for Jesus para la mawin kita. And I hope, Bugto, that you also acknowledge that you have to take your own cross para mawin liwat ang mga tao na gusto mo mawin. Amen? Again, Bugto, at that time, when we were lost, God showed His love and found us, helping us discover our amen. Helping us realize our value. Diba? Gin-realize ni Lord, gin-save kita Lord, gin-love kita ni Lord para iparealize sa aton kung gaano kita ka-valuable dida haiya. Sugad kita ito Bugto nagmamatter dida kan Lord. Mga Bugto, another reason that God loved us. When we were lost, God showed His love and found us. For this reason, helping us discover our purpose. Para madiscover naton kung kaya ba kita adya kalibutan. Nag-rejoice an woman na siringyaya mga kasangkayan, rejoice with me, I have found my lost coin. Bugto again, para mga babae dan unang kasal, nga mawawad-anan coin, calamity ito para era. Disaster ito. It would be a calamity for a married woman to lose one of those coins. Isang litbugto di dan nabilngan niya, grabe talaga niya pag-rejoice. Bagabagahan, ang calamity, lumampas na Philippine Area of Responsibility. Hay, waray nagyap. Ito sugad ba na, nga kuwan na relieve na, hay, ito nagyap na kuwan, iba na nation ng Baguio. Man, sugad ba ito? I believe mga bugto, when the woman said, nga, I have found my lost coin, it was not just the coin nga iya na found. But she also get or found the purpose that the coin has to play. Hansi siyam. Diba? Kimawawarayan ba ya sense an siyam kung warayan to na usa. So finding the coin is not merely finding the coin. It's finding the purpose of the coin as well. Diba? Kailangan talaga niya mabilngan. From this mga bugto, we can say that being lost is being out of purpose. Ang pagiging lost, being out of purpose, wari ka purpose, and it is being out of service. So if someone is not living according to his purpose, even if he is inside the church, lost talaga iya. Diri tanan na lost, ato hagawasan simbahan. Ano ba? Pwede adi lagya pasulod. Kaya biskan adi ka hasulod, if you are not living according an imo purpose, you are a lost person. Diba? Bugto, kung waray ka agi ang lost coin, waray sense and headdress, han babayi. Mawawara ang essence and meaning, han headdress kay kulang. So, ang pagkabiling han coin was not just merely nabilingan laan coin, but it was nabilngan ang purpose and service hito na coin na kailangan niya i-playan si siyang panga coin. You know what, Bugto? Unless we are found by God, we will live a life without purpose. Hanggat diri ka nakilala kan Lord, waray purpose tim kinabuhi. The same is true ha aton mga kasangkayan. Hanggat diri nila nakikilala hi Lord and aton family, hanggat diri nila nakikilala hi Lord Bugto, waray purpose an era life. Ngan I know diri ka matugot nga sugad. You know what, Bugto? Life without a purpose is so dangerous. Kadidelikado it kinabuhi nga waray purpose.
Nasaring nga niya purpose-driven life. Without a purpose, life is a motion. Good timan nga yan. Life is a motion without meaning. Activity without direction. And event without reason. Without a purpose, life is trivial, petty, and pointless. Bugto, kapag waray purpose ang aton life, kapag di natin ni Lord kilala, waray purpose ang aton life. Di ba ang lapis? Kapag waray purpose ang imo life, bagakat lapis nga do po. Sugad ka ito. Sugad ito life na waray purpose, lapis nga do po. Waray gamit. Di ba? Unless taharan mo true. So kung do po ka, pagpatahar kan Lord. Amen? Okay, hindi din gusto magpatahar. Pagpatahar bugto. Kung do po ka. Ba? So ang mga do po dito ako na gawasan simbahan, ha workplace, taharan tahera. Ngayon aton tahar bugto is the love of God. I-share nato na era ang love ni Lord. Amen? And since mga kabugtuan, our Creator, since God is our Creator, it is only through Him ang madidiscover nato ng purpose. Kaya ang maaramlan purpose ang iyagin create is ang nag-create. Diba? Example, may bago nga technology na gumawas. Hauna mo nga experience, di kat maaram ano tiya. Unless pakianhan mo yun naghimo. Diba? So, siguro natin, mga beauty products, diba? May naghatag ay mo, mapakianan ka, paano inihiya? So, pwede mo pakianan, isa naghimo ito, pampaupay ito ni mo nawong, sugad-sugad din. Ang maaraman purpose, han ginhimo, is ang naghimo. So, kung ang tao wari Ginoo, dirti mababaro kung ano niya purpose. Sugad lati ka simple bugto. Sa ring panganya purpose-driven life, without God, life has no purpose. And without purpose, life has no meaning. Waray sense ang kinabuhi kapag diri ka maaraman ni mo purpose. Ngan, waray purpose ang kinabuhi pag diri mo kilala ang Ginoo. And adi pa bugto, nasa ring ni Pastor Rick Warren, ang pinaka-greatest nga tragedy is diri ang kamatayon. But, ang life nga waray purpose. Amo ito bugto, ang pinaka-greatest nga tragedy. Living a life without a purpose. You know what bugto? It is really true. Biskan na mga gamit, di ba? Dapat dani mahilig kita mga gamit, maggamitin mga alternatives. For example, kutsilyo. Ang kutsilyo, maaram kita nga panteros. Pero dani ginihimo tayo nga screwdriver. Dahil naman, pag may nakita mga cabinet nga kuhan, ginagamit tayo, tapos nauutod. Di ba? Kasi, ginagamit mo diri dapat niya nga purpose. Magreklamo ka, okay, nautodan kuhan. Malamang, kay diri siya niya gamit, di ba? Niya gamit panteros, pero ginihimo mga screwdriver. Ginihimo mga pandukdokan, ano din ang mga durok-dokon. Di ba? So, mauutod diya. Bugto, familiar ka mo hini? Di ba? Pangkalot ito, iya. May nare-remember ka mo about ito? Feeling ko yung mama may nare-remember, iya. Yun at mga bugto, may dako story. May dako kwentong pangkalot. May dako kwentong pangkalot ang bata pa ako. I remember, ang bata pa ako. Yung katawan na yung mama, waray pangani. Ang bata pa ako bugto. Hindi ko talaga nakakalimutan. Vivid. Very vivid in my mind. At that time, nagkaabot na ako mga kabugtuan tikang Manila. Kasi, bata pala ako, mga bugtuan, Manila na stay. Tapos, siyempre bagat may dabago ng mga tao, very overwhelming and surrounding, di ba? May da kami karton nga dada ko. Ito nga karton, ginihinigdaan ko yan, di dinuyan-duyan ko. Ito na karton, importante tiya nga diri maruba. Kay, burtangan ito naman ng mga gamit, di ba? Hanon ambo tayo, kami na mga pobrila, anamon mga burtangan gamit dan una mga latahan biskwit, ikang Manila, baldihan biskwit. Burtangan na ito mga karton lang ita. Ito naman mga kuhan. Tapos hindi dinuyan-duyan ko, itaas kasi hindi dinuyan-duyan ko. Aware ako, naging sisinaway ako ni mama na, ayaw dida, lusad dida, ayaw ito pag kinuhan ko. Takay ako na, overwhelm nga na ako ng mga kuhan, mga tao. Nag-restorya kami. Sige lang akong duyan-duyan. Kasi rin ko yung mama, waray, dere seryoso. Tapos sinaway ako niya, ayaw nga dida, lusad nga ni dida.
Suwaray lang ako, tinawala ako. Lusad nga ni Dida, suwaray lang ako. Alam, mga noron yan, nasa ka na himama. Kaya nakari ka sa Igbaw, elevated na naman ko. Nakati mama ubos. Nasa ka himama, may daraya nagihay. Wow, sa doon mga gihay. Tuluwa na doon nagihay. Hala, seryoso si mama. Lumusad ako. Tapos nagpasiba ako iya. Anamong balay, kuha niya, bagat may daduwa nga, basta namong balik, kung baga square in habot nga, may dadi bagan nasuga dito nga, bagat wall. Tapos may duwa nga portahan. Libot-libot kami ni mama, libot-libot. Tapos pag tatapon ako ni mama, balik na ako didi, libot-libot. Tapos kasi rin ko, nga, kuha na lahiya, bagan diri mama seryoso ba, kasi kung dudunggot na lang ako niya. Oo, sa nagpinakinunggot ay. Tapos, dan bata pa kasi ako bugtudako ako, as in, tambok ako. So, siyempre, hingal na ako. Hinihingal na ako. Tapos, nasa ako, dera na seryoso si mama. Stop na ako. Tinawag ko, mama, mag-uul na. Tapos pagkita ko, iya, di rin nag-ihay, iya, dara. Ansa na ito, iya, dara. Lamba-lamba ko ni mama, lamba-lamba. No, asya itong disiplina mo ni mama dan una. Thankful ako ito ng mga disiplin. Kay, tungkol ng mga disiplin ni mama, ako ang naging tao nga mahilig magsarit. Diri talaga ako na ako pag diri tutugutan. Ang siya, up until now, 20 city na ako. Wari pa ako nakakadton mga kariguan. Ayabong. Kay, nasanay na ako, diri nalakat kay diri pero miging tutugutan. Oh, so, going back, ang siya naging lamba ni mama ako. Tapos, seryoso ngayon talaga yung alalambaw ng kuniya. Ako lang nag-iisip nga diri. Takay danuna kapag may mga lambahan nga ni pan grand finals. Diri pwede mga kuan daily rounds la. Oh, grand finals talaga. Tapos tangis ako, tangis. Tapos hindi nga akong ate, madunggot. Kaya bagang pamilya kami magdunggot talaga. Anak akong ate madunggot iya. Aber hiyang ako la talagang may sala. Pero bagagin sa listahan ba niya yung mama nga, anak kong kuya liwat ko no api. Mama, diliwat ini na, ginuha niya dito, dito. Tapos dan una kasi talaga pag may usa naging lalamba, ayaw talaga ko pag kiwa nga dirigin lalamba kay gutila ito nga kuan, maya nga dito imong lamba. Ano nga experience kami ito, di ba nga? Pauli adit kuan. Wari pauli-uli. Tapos ako kukulban ako lang nagpauli pero ako wari sa lagi kukulbaw kay. Hagi bangon yan sumiring. Ikaw magurang ka diri ka nakakakuan. Di ba may suga dito dani na mga feeling. Tapos siya na to. Mama, dilot kuan so akong kuya na. Hagi daw ginlambalot ni mama. Tapos sinuhat mga bugto. Nautod ini dito na kuya. Nautod diya. Grand finals. Semifinals pala na akon. Nautod diya dito na akong kuya. And you know what, bugto? Tika nga to, waray na himama pang kalot. Tuyo daw lang niya ginotod. Bugto, anpan kalot, naruba hiya, kasi gingamit hiya diri tama nga purpose. Di ba? Siguro at that time, mama, limtanon na. Kasi ring niya, panlamba, pangkalot nga yan. Di ba? Gingamit kasi ya diri tama nga purpose. So nauto diya. Bugto, you know what? The same is true aton mga kinabuhi. Kapag an aton life, aadahi ya diri tama nga purpose, that is in danger. Danger talaga ito, bahin ka mautdan. Bahin ka mautod. Kaya bugto, think about your family. Think about ano mga classmates nga diri maaraman ira purpose. Bugto, they are in danger. Nga biskan kita adi ha church, wag pa kampante. Bagin diri kita nagli-live out an aton purpose, we are in danger. Hito nga butang. Bugto, bagin kita mautdan. We need to consider that. Bugto, ito nga mga sangkay naton na out of purpose and life yan na. They need you. Kailangan nira, Lord, kailangan ka nira. They need God, bugto. They need you. Kaya bugto, galaw-galaw kita. Amen? Galaw-galaw kita, tapos nan mga pera ka, bulan niya naglabay na, nasanay na lang kita, nga sugad na lahini. Bugto, it's time. Harvest naman kita. Diba? Ganto naman kita kuan, kalibutan. Tell the people about the love of the Lord. You know what, mga kabugtuan, speaking about purpose, before, may da ako workmate sa summer college. One time, ma-time out na kami. Karadama akong storyano. Tingla, para maguro hila, bakit ikaw man na. Okay. One time, mga bugto, ma-time out na kami. Tapos ito nati-time out na kami, nag-inuran. So, nag-inuran man, wari kayo mga payong, nag-stay na lang kami anay sa office.
Tapos ito ako mga katrabaho, nag-stay kami office, sige ng restorya, hasta nga to the point, nagkikinatatawa na kami. Tapos may ako sa nga workmate niya, nagpipinatawa, ya. As in, grabe, naghihimatay na kami pag tinawa, kaya nagpipinatawa talaga, nagpipinatawa. Tapos to the point nga, habang nagpipinatawa, ya, ginbuliwan ini niya nga line. Nasa ring man niya. Hala, ansyalaad ako ninit purpose tak kinabuhi, magpinatawa. I don't know mga bugto, I know, maybe derya seryoso, pero grabe itong kuwan talaga akon. I felt sad na may mga tao nga pagkitalan era kinabuhi sugad line era purpose. Nganyo what mga bugto, take ang adto. Akon talaga ito gintatak ka kasing-kasing. Kailangan ninin na tao kumilalay ni kan Lord. Kasi diri ito asyan purposean kinabuhi. Ano, clown? Bugto, diri kita nabuhi para lang magpinatawa. Diba? Diri kita nabuhi para maging, may certain purpose kita. Kaya nasing talaga ako, kailangan ninin na tao. Siyempre, bugto, I was so concerned at that time. Kasi, bagan guilty ako itong apart. Kay as someone nga maaram ako ang purpose in life, I felt sad. Di ba akong maaram, kailangan mabaruliwat iya. Siguro ito na akong nafe-feel. Tapos mga bugto, grabe talaga. I really made it a goal na dapat ma-share ko, Lord, ma-share ko good Lord na iya. Ngan, nagpangkuhan ako or strategy, ano ba mo, paano ko yung masisira, nandol. Ngan, Lord, damon niya pa maagi na ginhimo para masyaran ko iya. And you know what, mga kabugtuan? Nawin ito iya. Nawin ito iya. Praise God, mga bugto. After pira ka months, after nangyari hadto, months or years, di rin ako nanunumdum, nawin talaga iya. Nganyan na nagpapadayon niya kan Lord. Maram ka mo yun ito iya. Sir Ryan. Sir Ryan ito iya. Ngan, iya maaram ito iya. Ngan maram ka mo bugto. Nakukurian ako dan una kung paano ako mag-share ha iya. Pero kapag ikaw willing, Lord din mamimiling pamaagi. Maram ka mo bugto ang mga pamaagi ni Lord. Nalinog, luminog adto. Uy, opportunity ni mag-share ako ira. Mga sagad ito na ako ng mga kuandan una. Nga ni Ryan may dati hagin post niya story nagtikang linog. Nasugad ito. Nga dama to engagement bago nagburo viral, di ba na-share ko ya before nga may dakon babaydan dito nga. Hala, pamilya man kuno imong aran, ikaw kuno inan ko, ano tungani ko nga, di ba kuno luminog kuno tapos ikaw kuno nag-share ha iya. So sugad ito. Huh? Wala siya ako adto. Pero you know what mga bugto? Biskan pa to luminog. Kung diri ko naiintindihan ang purpose. Kung waray ko ma-encounter nga ini nga tao, sugad lang yung pagkita iya purpose ang kinabuhi. Bangin diri luwat iya mangyari. Di ba? So, you know what, bugto? Always keep in mind. Bangin may mga kilala ka mo nga, ang pagkita nararakalugaringon, sugad na lainin, nira kinabuhi, bagat patapon na. Bugto, reach them out. Ig-istorya ira nga may purpose ang ira kinabuhi. Diri hira para ladida. Ngayon what mga bugto na amaze ako ini kan Ryan. Ayan na kasi kasandig na niya nagtiteach diri na Summer College. Grabe nit iya commitment. Maharam kang bugto pag nagsisel group kami nauuna pa iya amon tanan. Ito na anya commitment to the point na maawadan iya mga kaupod. Nag-meeting ira, nauna pa yan ira meeting. Kaysa mga taga-Katbalogan. Kaya magkaupod kami dito na sa rin ako. Raya naman na oras yung meeting, alas 7 ko. 6:30 pala, adi na hiya, tika doon na hiya church. Ba maawad ko din niya natin mga kaupod. Grabe niya commitment bugto na travel niya weekly, tika nga kasandig ti pakadi. Tapos iya to, ay wari ko kabutangan mga picture. Nagsisendit niya mga picturean, traffic, abisindihan picturean, mga punuan nga, mga bus. Sugad ito nga level and commitment mga kabugtuan. Nganya na bugto, naiintindihan na niya. Ray, kung nagkikita ka, Ray. Anong purpose diri pag pinatawa? Ano mo purpose pag binurubiyahi? Pag binurubiyahi ka weekly, tikang kasandig, tipakadi SFCA. Amen? Tipakadi Katbalogan para maka-attend, para mo mamit ni Lord, para makilala ang Ginoo. Ansya ito ang the best na purpose. Amen? Bugto, this is what it means to be found. Kung ang pagiging lost, pagiging out of service and purpose, ang pagiging found, it is being placed back ha service and ha purpose. It is being back in place. Nagiging on place ka again. Ang siya ito ang pagiging found. So yan na bang inaadi ka la simbahan, pero wari ka ta mga placement. Bugto, allow God na mabilngang ka otro. Ig-allow Lord na bilngong kaniya otro.
Allow God na ibalik ka imo purpose. Allow God na maibalik ka service. Ba, sometimes we are just here in this church pero out of service na kita. Even dire ako ito magpapakamalinis. Naabot it point ako na biskan may mga kailangan ako himo na service para kan Lord diha church. Bagat nawawara ko danay. Dari ko ani gusto mag-preach, mga moments dan una, mga sugad dito na feeling, dari ko ani gusto magsugad ini. But bugto, keep allowing the Lord na ibalik ka. Kasi Lord, always Hiya willing. Willing talaga hi Lord per me. Ang siya mga kabugtuan, ngan another bugto, another reason bugto, when we were lost, God showed His love and found us, helping us experience real joy. Anungod talaga na kasiyahan. You know what mga kabugtuan, di kalibutan, karadamuit mga kasiyahan. Pero diri tanan ungod. Ani ba magiging masaya kala for 5 minutes? Ani ba magiging masaya kala? Ito lang agab ipagkabuas, wari ka na liwat. Kasi diri hira real. Ang joy nga ginahatag ni Lord aton, real hiya. Real na real. Walang halong chemical. Pure na pure. In this life, bugto, many things can give us happiness. But it's different when you know may nalid ka nga lost nga soul. Didakan, Lord. Iba ito nga happiness, bugto. Iba nga joy. Kapag may ada ka, tao nga maharam ka lost tiya, tas nalid mo ya back didakan, Lord. Kakaiba ito nga saya. Itong pinakamasaya nga moment haaton kinabuhi nga may experience mo. Kaya kung wari ka pa experience to ganito, I challenge you. I dare you experience that joy. Super ka happy. I remember mga bugtuan, mga seal leader dan una. I don't know, even up until now I think. Kapag may bago nga member nga naduduga nga era cell group, may pa-cake, may pa-banner. So ganitong feeling, di ba nga, part na yan cell group, welcome to cell group. Namdam pa ako kan Sir Gerald, dadulan una, nabalik pala yung cell group. May pa-banner, may pa-cake, bagan magdasig man dadulan una mga kawan. Pero, it's not about, ito nga cake, ito nga banner, it's about the joy. Nga, nagawa siya kasi imo, kay, you are totally happy and fully happy talaga, di ba? So, ganito, how much more bugto? Okay, warang yan dida, joke la. How much more bugto? Anyakan ni Lord, okay? Ay, baga na diha next. Okay? Awari ko kabutang. Haaton verse, di ba? Nasaring, there is joy in the presence of God's angels. Biskan usala nga tao, nga sinner, ang nagre-repent. How much more pa kung na-invite 12? Di ba mas grabe pa ito nga joy? How much more pa kung 144? Grabe ito na. How much more kung 1 million? Aton vision. Pamati ko, waray na moment nga diri kita masaya. Biskan na, tisulod lang tas kulan sige. Pinadoro. Di ba bugto? Nga na bugto. Grabe ito nga joy. Nga naging maaram ka. Nga naging part ka. Han greatest commission ni Lord. Maaram ka na may ambag ka kalibutan. Han kingdom ni Lord. Diba grabe ito nga joy. Bisan nga nit mga, di ba nagde-defense research? Pag nagdadaogan research, pag api ka ha member, feel na feel mo daog kami. Grabe na, research defended. Di ba something so ganito, but feel na feel mo talagang, bagalan may ambag. Yes, there, balitaw. Grabe, thesis defended. Okay, ano ni ambag? Parang luto pansit canton. Di ba, at least may ambag. Kaya ako, you know what, mga student? You know what? Mga bugto, akong mga student, ginpa-practice ko ito nga diri i-underestimate kung ano lang kayahan bata. Nasaring ako ito haira. Hika mo nga mga dati na, di ka mo ma-focus it papel. Adi na mga medyo nakukurian, di tira suguwa pagpa-photocopy. Kasi may rating sheet ako ito haira, nga ang leader ang nagre-rate according nga ambag. Kay, diri ko gintutugot na may tatanggalon. Kay tanggalon nga ni nira grupo. At adit makakagraduate talaga kay by group it performance task, di ba? Yayak na ko ito nga. Iniya, kung di rin niya kayahan mga write-ups, sige, paluto pansit kanton. Di rin para may ambag, di ba? Rating na ito. 1 is the lowest, 5 is the highest. Tagi na lang ito in 4 kay marasang kaluto, di ba? So,
with that, na ma-maximize ang kuhan. Kasi kita ng mga tao, gini-explain ko ako ng mga estudyante, iba-iba kita abilidad. Ikaw dati ka maghimo mga essay, diri, dito yung suguan dati. Di ba masa ka dito? So, sanglit pag-defense ni Ra, bis ka ng paragluto pansit kanton, may day. Di ba? Okay, thesis defended. Paragluto pansit kanton. Amen. What's important is may ambag. Di ba nakaka-happy kaya ito? Bugto, nakaka-happy nga may ambag ka research. How much more may ambag ka kingdom of God? Di ba? Kaya bugto, make it a goal. Dapat magkaambag talaga kita. Hindi pwede kita kuwang-kuwan la dito, kahoy-kahoy la. Kailangan may ambag kita. Singanim sabit bugto, ambag kita. Another thing, bugto, grabe nga joy to know the fact na out of billions of people in this world, ginpili kita ni Lord. Diba? Bugto, example, ini nga picture. Example lang, kung aada ka dida bugto, nakakahinga ka pa ba? Balita bugto. Example, di ka na-debut nga. May oxygen ka pa ba ito? Kaya pa? Dari balita ano, example, sugar ito kada mo. Tapos may pipiliun lahi Lord na few, kaya nasa nga Bible, only few are chosen, di ba? Pipiliun ka. Okay, Judito, didi daw. Judito, gawas dida. Kay, dari ka na nakakahinga. Didi, pinili ko ikaw. Karadamo ang tawa kalibutan. Billions. Pero usa ka nga nagsiserbi kan Lord. Usa ka nga may ngangadto halangit. Usa ka nga nahibaron purpose. Usa ka nga may privilege nga mag-serve kan Lord. Usa ka nga nare-realize mo kung gaano ka ka-importante, kung gaano ka ka-valuable, kung gaano ka ka-important dida kan Lord. Usa ka nga nahibaro nga may nagpapahalaga imo. Bugto, diri ka ba't malilipay? Of course, malilipay kita, Doro. Kaya bugto, may ada talaga real joy kapag nabibilngan it lost. God showed His love, diba? And found us so that we could experience an ungod nga kalipay. Honestly, bugto, magkamay da kadamo na kwarta, diri ko manyayakan na diri nakakalipay. Nakakalipay man. Pero diri nakaka-feel upon imo life. Nakakalipay for a while. Malipay kayo na, tapos pag sanay ka na nga, damay mo kwarta. Hinudi din mga sanay. Gusto ko ma-experience. Diba? Bagat waray naman, maglulong ka na lawat iba. Diba? Pero bugto, uncan Lord love, iba nga klase, iba na level. May dakat to illustration. Ugarin kayo magsasarang kasi dito. Waray ko na like da yun. Hayak nung ko na na. Basta bugto, iba ang level. Unkalipay nga tikang didakan Lord. Bugto, kung sugad kita ito, nalilipay, di ba? Nalilipay kita. How much more halangit? Andiyan ka ni Lord, di ba? In the presence of God's angels, grabe ang kalipay ang bugos na kalangitan. Kapag may adala kita biskan, usala nga na-i-invite, nga nakikilalay, Lord. Grabe mag-rejoice ang langit. And this is so real, mga kabugtuan. This is real joy when you have taken part in God's Great Commission. Kapag may ambag ka. Amoy ninungod na masaya, bugto. Kapag may na-invite ka. Asya ninungod na masaya. Bugto, try natin otro next time. Try natin otro next service. Challenge ourselves. Let's bring our classmates here. Let's bring our family here. Let's bring our friends here. And let them experience the joy before God's presence. Kaya ta ba iton? Amen. Kaya, di ba? Bugto, yan nga February. Unta, diri lang kita ma-excite. Han pag-celebrate han worldly nga love. Excited ako mag-February 14. Bagin man lamay da akong maghatag mga kuhan. Ano-ano la dida. But, let's celebrate more of God's love, bugto. I-share nato nito, bugto, na love ni Lord na ibang tao. And bugto, let the lost through God's love be found. Through your life,
pagpagamit kita dida kan Lord. Bugto, when we were lost, God showed His love for us and we were found. So we can realize our value, so we can discover our purpose, and so we can experience real joy haaton mga kinabuhi. And you know what, Bugto? God wants you to do the same. Iba na tao. Bugto, I challenge you. Allow God to use you. Allow God to use your career. Allow God to use your studies. Allow God to use your influence. Wherever you are and in whatever you do, allow God to use you. Let's all stand, mga kabugtuan. Bugto, right now, let's end this message with a prayer. Daop kita kan Lord. Unang-una, pagpasalamat kita. Haniya gugma para haaton. Remember, han mga unang mga panahon, han unang mga adlaw, na ginpupurso ka pala ni Lord. God was in search of you. Remind yourself of that love story kung paano nagtikang nga na-encounter mo hi Lord, nakilala mo hi Lord. Remind yourself kung gaano kakamalipayon di dahan time nga na-experience mo ang gugma ni Lord. Remind yourself how your love story with God started. And thank the Lord. Thank the Lord it happened. Thank the Lord that He think about you. Thank the Lord na naisip ka niya. Thank the Lord nga ginpili ka niya. Thank the Lord na waray ka niya sa kui. And even at that time na you were too hard, God kept on searching for you until mabilingan ka. Thank God. Thank the Lord for making you realize your value. Thank the Lord for letting you discover your purpose. Thank the Lord for letting you experience an ungod na kalipay in this lifetime. Thank God. And after realizing that, Bugto, thou can Lord, ask for strength. Ask for willingness para niya kuman. Para challenge ni Lord ay mo. Na gusto ni Lord maging part ka in nga greatest commission. Ask God na tagan ka enthusiasm. Ask God nga tagan ka in willing nga kasing-kasing. Available na kasing-kasing para hindi nga mission. Pray to God ang mga lost souls na kilala mo, na karuyag mo gihapon, ma-invite, ang makakilala ka, Lord. Tell God your honesty today, Bugto. God is waiting for you. God is excited to hear mo gratefulness. Ngaging tawag ka niya, ngaging pili ka niya, ngaging save ka niya. Let it be a moment, Lord God, between you and the Lord. Yes, God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Some
take my name. You bought me with your love. You made me desirable to you, God. Show me to you, Lord, to the chambers of your love. It's a place where I am one with you. Show me to you, Lord, to the center of your heart. It's a place where I belong. To love me the way you do. So much patience, so much mercy. You made me desirable to you. If I ever told you yes, chose me. So much praise that I cannot resist. I heard you say my name. You bought me with your love. You made me desirable to you. Draw me to you, Lord, to the chambers of your love. It's a place where I am one with you. Draw me to you, Lord, to the center of your heart. It's a place where I belong. This is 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 where I Lord, thank you so much. Thank you, Lord God, for your love. And thank you for searching for us, God. Today, Lord, diri kami magawa sini nga place, Lord God. Nga diri, Lord God, empowered na ang mga kasing-kasing.
we will go out of this place, Lord God, na may mission. Lord, letting others know about your love. Thank you, Lord. We glorify you, God. We honor you. We exalt your name in this place. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Yes, God, your love is so great, Lord. It is irresistible, Lord Jesus Christ. It melts our hearts, oh God, and it draws us closer to you, Jesus Christ. Lord, of all the love that we have heard and experienced, it's your love that is truly great and amazing. It changes lives, God. And so because of that love that we have experienced from you, we want others to feel the same way, God. We want others to experience the love that we have from you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus Christ. There's no greater love than yours, oh God. Hallelujah. Thank you, Lord. So let us close this service by singing this song as a prayer, as a personal prayer to God, telling Him, Lord, I just want you more than anything else this world could offer to us. We want God. We want Him. Yes, Lord. Thank you, Jesus. It's amazing, Lord. It's amazing. Thank you for the message, more than a nice melody, more than the sweetest of words. This is the love I have found, and in this love I am found. I just want you, Jesus. I just want you, my Lord. I just want you, Jesus. I just want you. Could I comprehend the love you so freely give? Never could I be worthy, but your love covers all of my sin, and I just want you, Jesus. Oh, I just want you, my Lord. I just want you, Jesus. I just want you. I just want you. I just want you, Jesus. Oh, I just want you, my Lord. I just want you, Jesus. I just want you. There's no one else, Lord, that will value us like you do. No one will see our worth like you did, Jesus Christ. There's no greater love than yours, Lord. There is no greater love than yours.
just want you. I just want you. I just want you, Jesus. I just want you, my Lord. I just want you, Jesus. I just want you. There is no greater love than yours. Nothing else could ever compare. Even if I search all the world, I would never find a love like yours. There is no greater love than yours. Nothing else could ever compare. Even if I search all the world, I would never find a love like yours. There is no greater love than yours. Nothing else could ever compare. Even if I search all the world, I would never find a love like yours. I just want you, Jesus. I just want you, my Lord. I just want you, Jesus. I just want I just want you. Hallelujah. We praise you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are worthy of praise. There's no greater love than yours. Thank you, God. Thank you, Jesus Christ. Lord, haimo gud lang namon nakita, Lord, ang namon word, haimo gud lang, Lord, di na experience namon gaano kami ka valuable, God. Lord, it changes us, oh God, from the inside to outside, Lord God. And though we enjoy the things of this world, but nothing could replace you. Nothing could replace you, God. So, Lord, this is the message that we will carry with us throughout the week, Lord God. We want everyone to know how great, how deep, how wide your love is, Jesus Christ. This month of February, Lord, it's not all about the love of man. It's not all about flowers and chocolates, oh God. It's all about your love. There are still a lot of people who are suffering from relationships and they need to know you. They need to experience the love that comes from you. They need to know that there is a love that frees us from all the burdens and pains, and that is your love alone. Thank you, God. May you bless each and every one of us. O God, amon pagpanguli, amon cell group, yan ang aming amon trabaho. Help us nga maging blessing kami, Lord God. And amon our tithes and offerings, Lord, ikaw po ang mag-glorify ito, ikaw po ang mahimaya, Lord God. Ikaw ang magbalik ang 1,000-fold sa mga naghahatag, Lord. Thank you, God. We left everything to you, Jesus Christ. You are worthy of praise. Oh, Jesus, you are worthy, Lord. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. This we declare and claim in Jesus' name. Amen. Please be seated, mga bugto. Praise God. Kaupay. Mensahe natin yan nga Sunday, ano? Ngayon, pero may nakita na pupuno yan na, nati kapaso na liwat.
Amen. So, for announcement, I know you need to know this. As of now, maybe you're asking, waray pa man may ginro ba, waray pa man may ginaayos. We are now on the stage and coasting mga gasto. So, phase 1 pala, an estimated cost nga mga gasto is 46,000. More or less ito niya. So, stage pala talaga ito ya, finish ito ya. And, arani 70,000 na. Phase 1. Okay. 70. Okay, so updated na yan na 70,000. So phase 1 pala, bugto. Pero praise God, lumalaban at aton faith. Okay, so dire pa ako sure kung saan ang malitiran material sa naton architect, pero we will update you kung ano na ang status. So keep praying kita bugto and declaring ang kamaupayan Ginoo. Pero padayon mga big events. So if ever man magtikang na po ang pag-renovate ang church, so bangin and Wednesday, igakadto naton by network and prayer gathering kay wara ito midweek service. So ang network ang naka-assign together through prayer la. And then Sunday la na kita magikirigta kay sigurado ako mahugaw masamok ito nga diha church. So give us mga pirala ka bulan. Anaton na lang architect and magkukaanhayan details. Ito hi Architect Clark and hi Architect Adam. Hira ito yan na nag-aasika. So salamat ang mga architect. Sunod, may dinay gatag Lord aton nga attorney. Amen. So, may kita event yun nga February. That is True Love Waits nga. We will have our meeting this afternoon with the primary leaders for the details. And then, parahan mga YE, may digapon kita events, magkasunod laya nga simana. So, invite natin mga friends, natin mga workmates, natin mga classmates. And further announcements, continue pa natin midweek service, pero magtihang na nga niyan church, may ito may istapya. And then natin, SFCA, grabe ka, active at aton publication ministry, palakpakan natin, hera. Amen. Ngaran lilima-lima pala, hera. And natin YouTube channel, managed by our media ministry. And kay Alpha, aton student ministry, praise God, nakapag-campus prayer